umaga guys. Ito medyo nagpapaaraw tayo kasi kailangan natin ng sunlight sa umaga. Panoorin nyo itong vlog na to guys. Bihira ko lang gawin to. Katawang kong macho. Ito ang katawang macho na hindi mo masabi kung macho nga ba o hindi. Si nanay yung sabi ko yan, narinig ko lang kaya inulit ko lang. Ayan guys. Against the light. Kaya kayo guys, tuwing morning, every morning guys, magpapasunlight tayo kasi kailangan ng katawan natin yan. Yan ang bibigay sa atin ng lakas, enerhiya, energy, power, lahat-lahat na. Lahat-lahat ng ating katawan, ayan ay binibigay sa atin ng nasa taas. Kung tayo ay inaalagaan natin. Dapat lang alagaan natin because ang hirap magkasakit guys, lalo na sa usaping bayarin sa hospital, sa gamot. Hospital bills are very hard to find the money guys. So we need to